Gusto ba ninyong malaman kung magkano ang kinita ko sa isang video na may 233,000 views? Pero bago ang lahat, mag-subscribe muna at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang kinita ng aking channel sa 233,000 views na video ko. Bilang isang YouTuber, hindi madali ang kumita ng malaki sa YouTube. Lalo na kung ang mga videos mo ay walang views. Kailangan mo talagang magsipag at seryosohin ang pag-YouTube dahil ito na rin ay isang hanap buhay. Sa mga bago pa lang nagsisimula, kailangan ninyong makuha ang 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. Kung gusto ninyong malaman kung paano ito gawin, makikita ito sa description box. I-click nyo lang ang link sa description box. Higit sa lahat, gumawa kayo ng content na maganda at interesting sa mga viewers. At ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang kinita ko sa YouTube. So guys, yun ang kinita ko sa isang videos ko. Reminder lang po, upang ipadala ni YouTube ang ating sweldo, kailangan umabot ito ng $100. Maraming salamat po.